Umay Tituita at Sana. Ayan. Umay kinita isalaan yung mga concert forecast. Umay kayo tayo makita ini kinataraki di Taga Mountain Province. Hep hep! Kunang! Hep hep! Ayan. Dapat very energetic. And ito kasi nakagawa Taga Mountain Province ay bumalik kayo sa ay ipakita yung Sandy na Taraki. Malayo ma-discover iti talents yung Agsala di Culturals. Next naman tayo kay ni Idol Roque. Sige, tuloy. Paris na naman, sa natulang Paris.
Abraham. Viva!